Tabi ka. Ha? Tabi ka, may nagpipicture. Dapin lang mo doon. Ay, sorry. Deb, ano ba naman to? Deb, ang dami-dami. Nasisira ito. Mawawasher. Ayan yung nasa tapat mo. Hindi, yung ano, yung dito ko. Anak. Dali mo to doon. Pwede? Dali mo.
Accept ka. Be. Be.
Binenta mo ako. Ganun ako ulit gusto. Ay, wow. Ako pala dulot.